Hi again mga subscribers, viewers, lahat ng momshies out there, mga nanay, mama, o kung ano pa ang mga itawag nyo sa inyong mga mother. So, hi mother. So, hello sa inyong lahat. And now I am here again to have a video or an unboxing video. So, maybe you are wondering kung ano yung nandito sa box na to. So, here, nag-order kami from LAZADA. And this is an electronic breast pump. Okay, so we are going to unbox it today. Okay, so please enjoy this video. Please watch it till the end. And so now let's start it. Guys, so we are going to open it now. So, here, so this is a Spectra S2. Yan. Okay, so I hope you can see it, guys. So yan yung naman niya. So Spectra S2. Bakit ako bumili ng electric breast pump? Kasi meron akong isang another breast pump. Manual siya. So yung brand niya is Avent. And then yun nga, okay naman siya. Nung una nakakakuha siya ng milk, pero nung tumagal parang nakakapagod mag-pump. So ito yung pump na from Avent. So ipa-pump niya siyang ganyan. Yan. Ganyan. So inaabot ako ng 30 minutes to 1 hour. So nakakapagod. Yun. Parang instead na nagpapahinga ka, nakakangalay siya kasi kailangan mo yung pump kasi nga manual. So sabi ng husband ko, yun nga, bumili na lang ng electric pump. So, ganito siya. So, yung kay Avent naman, ito yung manual. So, may cover siya nito. So, pwede yung tanggalin. Ayan, okay naman si Avent. Ayan. Yun nga lang, nag-loose siya. So, once na-loose siya, nag-loose. So, parang hindi siya nakakuha ng madami milk. Okay, so yan. Mag-cover siya. And then, itong cup niya, ito, separate to na binibili. Well, I think meron yatang free, dalawa kay Avent. Pero kung gusto niyo kung madami kayong milk na makukuha, pwede kayong bumili din another. So, ayan. Ayan siya. Ayan. Okay. So, yan yung kay Avent. So, yun yung tawag lang yun yung mahirap sa kanya. Kasi niya manual. So, kasi pwede ko talaga siya manual. Which is, kain siya ng oats and nakakangalay. Ayan, so in terms of paano mag-clean, mabilis lang siya kasi natatanggal to, natatanggal nito, ayan, ayan lang siya. So, ano lang siya, madali lang siyang hugasan. So, hindi siya ganun kahirap hugasan. And then, aside from that, so, madali lang siya ibalik. So, madali lang siya magalit. Madali lang siya ibalik. So, na-disassemble yung ano na to, yung kay Avent. So, now, bumili kami ng Spectra. So, S2, electric breast pump. So, si S2, ito yung next version ng S1, of course. So much higher siya. Kung mas newer siya sa S1. And yung feature niya is ultra quiet and easy to use, long lifespan daw, rhythmic function, and variable function. So it has also a night light, massage mode, dual pumping, and it's not made with BPA. Okay,
so now let's open it. So we're going to open the Spectra. There you go. Okay, so guys, okay, so you have here. So, nakakalot siya ng separate. So, you have here a bottle. Okay. So, you can see it. Yan siya. This is Spectra bottle. Okay. Sa bottle. Ayan. So, here. So, I hope you can see it, guys. So, parang sa again, one. And then, so another bottle with yung yung push niya. So, yan siya. Okay, so this is another one. It's here. And then, so, kasi dalawa yung bottle niya. So, automatic siya. Dalawa yung sinsang or minamassage. Okay. So, right here. Lalagay niya. Ito dumadalo yung mattress. Diyan. Okay. So, yun yung that. And then, so we have here an adapter. Adapter niya. Okay, para ma-charge. And then, or para magamit. And then we also have here Momshie. Ito na po siya ng kaibigan. Ayan, ito yung kanyang tsura niya. Okay? So, I hope you can see it. Ayan. So, meron siyang you have here a vacuum. Okay, so yan yung tsura niya. I hope you can see it. So, meron tayong minus, tapos plus, power button. This is the power button. And then yung massage yata ito, minus, plus, vacuum. So, ito yung cycle niya. Okay? So, ayan siya. Ayan yung itsura niya. So, dito nilalagay yung bottle. So, ayan siya. Ito siya kalaki, guys. Ayan. Okay? So, ito siya kalaki. So, nilalagay siya. Para siya basket na maliit. Ayan. Okay? So, yun siya. Lalagyan yung bago dito. Then, yun. So, kailangan naka-charge. Nakasaksak pala. So, ayan. So, ito yung Spectra S2. So, hoping that okay yung niya, okay yung magiging output niya. Sana hindi siya masakit or of course hindi na ako mangangalay kasi electronic na siya, hindi na siya manual. And then, yun. So, I will make another review kung nagamit ko na siya and also
i-compare ko siya sa Avent manual na breast pump. So, i-compare ko silang dalawa. Kung alin yung mas maganda yung output para sa akin. Okay, so watch out for my review. So that's all for this video. So I hope you enjoy and you learn something. Okay, so this is Spectra S2. So mas higher siya sa unang Spectra na nirelease nila. And yes, yun. So please don't forget to click subscribe button and please like and share my video if you like it. And have a great day ahead. Bye.